Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakatulad tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang Miyerkules na gabi na edition ng ating Bagyo update kay Karina, international name Gaime. At ito po ay niyong July 24, 2024. Tagalog version po ito, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa natin ang update. Mukhang may sad news po sa Metropolitan Manila at sa ibang bahagi po ng Central Luzon at Calabarzon dahil po kasama po ang Mindoro. Dahil po nagkaroon po ng unprecedented mga pagbabaha na naman po, unprecedented rainfall dahil po 15 years after Ondoy, mukhang na-break na naman daw ang record. Hinihintay pa natin official announcement ang Pag-asa. But galing po sa weather station ng UP Institute for Environmental Science and Meteorology sa Diliman, Quezon City. Base po dun sa Davis weather station nila, kagaya rin ng Davis natin, umabot po ng more than 400 millimeters. Mas mataas pa daw kay Ondoy. Okay, but we are still waiting for the official announcement from Pag-asa, maybe in the coming days. But dineclare na po ng Malacanang state of calamity po ang buong Metro Manila at baka magdadagdag pa yan dahil nandyan pa rin po ang epekto ng habagat. Although umaakit na yun sa may Ilocos region yung grabing dalang ulan, since this morning kasi hanggang maghapon ay nasa Metro Manila area, ngayon paakit na po. Let's hope na patapos na siya. Ang good news naman po sa mga weather models, lalo na po yung European model, medyo pahina na po ang ulan. Unti-unti bukas at Friday at Sabado, medyo okay na po ang panahon. Dito sa Bicol, 5 millimeters lang po ang ulan at medyo nag-i-improve na po ang panahon. Baka bukas sumilip ng haring araw pero mahangin pa rin galing sa habagat. At may mga ibang areas na naka-experience yata ng 80 to 90 kph na lakas o squalls, dala ng habagat. Yung mga naka-embed po sa mga thunderstorms, itong mga malalakas na hangin. Kaya akala nila may signal. But ganun po talaga. Pag malakas ang habagat, you expect this kind of parang bagyo situation. Lalo na yung almost a super typhoon, si Karina, talagang grabe yung hatak. At nag-stationary pa siya, okay? Sa sobrang bagal, kaya ito, nangyari itong ganitong event. Kaya we hate storms o typhoons na nag-stationary east of Northern Luzon at kumbaga lakad pagong ang pag-akyat niya. Delikado po yan. Magkakos yan ng massive flooding. Nangyari yan way back in 1972. Nung bagyong Sigloring. Imagine, doon lang siya sa may dulo ng Philippine Air Responsibility. 3 araw stationary. Super typhoon din siya. Nag-enhance po ng habagat. Buong Central Luzon, flooded din yun. Panahon yun ni Marcos Sr. Okay? Ngayon, kay Marcos Jr. na ulit na naman, although habagat din ito, but na-break niya yung dating record ni Ondoy. Ganun talaga po, sa panahon na yun ng uminit ng ating mundo, mas lalong tumitindi ang amount of rainfall. Okay? So, ito yung ating graph set kanina. Yan po, nakalagay pa rin dito, heavy monsoon rains beginning today, Wednesday, hanggang bukas, Thursday. But bukas, magbabago na ito. Alisin na natin yan. Mag-shift na yan dito sa may area ng Ilocos region. Ito po si Gaime o si Karina. Medyo malaki po ang kanyang sirkulasyon. Roughly 700 to 800 kilometers in diameter. Talagang paghatak ng habagat ay talagang kasya, okay? Ang buong Pilipinas halos covered. Pati ang Mindanao naka-experience po ng mga grabing malalaking alon. Dahil po sa habagat. Yung alon natin dito umabot ng 4 meters. Imagine, okay? Dala ng habagat sa may West Philippine Sea. At ito po yung heavy rainfall warning number 25. Kanina po itong 8 p.m.
Sa NCR, naka-orange alert ang Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Zambales, Bataan. Ibig sabihin, be prepared dahil pag mayroon pa rin mga malalakas sa ulan, madali tayo mag-evacuate. Okay? Yellow naman po ang Tarlac. Ito naman po, in-expect lang po light to moderate. Dito naman, light to moderate to occasional heavy rains dito sa may Calabarzon area. Okay? But like I said, unti-unti na po itong bubuti habang magla-landfall na po ang bagyong si Karina. May pambihirang ginawa na naman si Karina. Actually, marami ng bagyo na nakita ko ang ganyang ginawa sa Taiwan. May special feature kasi yung terrain niya. Okay? Yung mountainous terrain ng Taiwan. Babalikan natin yan. Ito muna yung ulan sa UP Institute for Environmental Science and Meteorology. Yan po ang ulan for today. 479 millimeters. At least huminto na. Kanina 2.2 doon sa English version natin ng ating YouTube video. 2.2 pa yan kanina. May moderate rainfall na yun huminto. At yung storm rain, pag sinabing rainstorm o storm rain, ito yung ulan simula nung nag-start yung habagat. Okay, halimbawa, nag-start ng linggo, kahit konting ulan, tapos may ulan ulit within 24 hours, counted yan. Dapat kasi within 24 hours, pag wala ng ulan, mag-reset yan. At kung hindi, yan ang tinatawag natin storm rain o rainstorm 669. So, itong 479 ay galing lamang sa araw na ito. So, ganun po kabigat yung ulan. Kaya nag-overflow yung Lamesa Dam, yung Marikina. O mag-iingat po tayo mga kababayan natin dyan sa Metro Manila. Pray natin na maging okay po kayong lahat dyan. Lalo na po yung mga kababayan natin na affected po itong grabing mga ulan. Nakakaawa po. Alam natin na marami ng population, madami na, marami pa rin na-affectuhan. Okay? Let's hope and pray na nasa safe kayong mga lugar as of this time. Okay? So, yan po ang panibagong history na nagawa na naman itong weather sa ating lugar dahil po sa umiinit na klima ng ating mundo. Ito po yung fast animation hanggang 9 o'clock, 9:30 kanina. 6 to 9:30. Nakikita ninyo, nandito na po yung heavy rains sa may Ilocos region. Kanina, nandito po yan. At ito yung bagyo. Tingnan natin yung windy.com. Past 12 hours, yan po yung bagyo. Gaya na sinabi ko, hindi po siya nakalandfall ng 6 p.m. nangyari. Bumulusok po siya. At saka, nagkakaroon po siya ng counterclockwise loop. Malapit po dun sa may funny but not actually not funny ito kasi talagang kawawa mga kababayan natin dito, but yung ginawa nitong terrain at talagang naapektuhan po ang kanyang sirkulasyon. Okay? Nangyari din yan kay Bagyong Karen noong 2015 nung maglalandfall na sa Kasiguran na biglang bumulusok pumunta dito sa may area po ng parang ganito yung tracking niya, yun si Bagyong Karen. Pagdating dito bumulusok po dito sa may area ng Baler. Okay, so nangyayari po yan sa mga bagyong nakaka-encounter ng matataas na terrain. Kasi dito po, mamaya papakita natin sa inyo kung bakit naapektuhan siya. May study po na ginawa mga meteorologists from China. Mamaya lamang ibibigay natin yan. Okay, kaya tinignan natin kasi naalala ko yun. Nag-attend ako ng mga seminars, tapos may naalala ko na may effect nga yung terrain ng Taiwan. Kasi way back in 2016, nung nag-attend tayo sa Puerto Rico, yung American Meteorological Society Hurricane Conference, diniscuss din yun. Kasi maraming papers yan, nagsasubmit every year, globally. So, ito yung ulan simula 11:30 ng umaga, yan po. Hapon, maulan pa rin sa Manila, yun, no? But, nag-stop na po, at dito naman po sa may Ilocos region. So, dinidictate po yan ng bagyo. Pag humihina ito, ihina din yan. So, most likely, magla-landfall na po yan any moment from now. Ito po yung Taiwan radar. Yan, papakita natin sa inyo kung anong ginawa niya. Okay, past 9 hours muna, tapos 12 hours. Okay, yan. Yan na po siya. Kita ninyo, ha? Kasi dito po talaga siya dadaan dito sa area na ito. Ang nangyari po, bababa po siya dito. Okay? Magkakaroon po siya ng looping. And then, gaganyan po siya. Public siya dito.
Ayan, oh. Ito, malapit na malapit, yo. Talagang tumatama na yung eye wall dito sa may Hualien County ng Taiwan. And then, yan, oh. Umakyat ulit. So, play ulit natin mabilis. Ayan, oh. Babalik ulit dun sa pinanggalingan niya. Yan, oh. So, yan po siya. Ayun, baba siya dito. So, yan po yung tinatawag nating yung effect nito. May effect po itong terrain dito ng Taiwan. Okay? Nade-deflect yung kanyang galaw. Nag-erratic. Pag humina na, kasi 230 siya kanina eh, tapos humina na lang yung 205. Pag-asa ginawang super typhoon kasi 185 yung policy ng kategory nila. Okay, sa JDWC 240 hindi naman umabot sa 240 kaya hindi siya super typhoon. Wala pa naman siyang intact na eye, although ito sa radar lang po ito. Ang nakita po niya yung signature ng grabing ulan. Yung pulang yan, so heavy rains po yan. So halos buong Taiwan affected. Kaya ito yung track ng Central Weather Bureau of Taiwan. So gumanyan po siya. I-refresh natin ito kasi alas 11 na. Baka may latest update. Wala pa rin. Baka mamaya pa 11:30. So as of 10:15 p.m. ayan po siya. At after that, tatawid na po yan ng Taiwan diretso sa Fujian province ng China. So madidelay po. Baka bukas ng hapon nandito na yan sa may Taiwan Strait. Then gabi ng Webes maglalandfall sa may Fujian province, sa may Fujian City. Okay, malapit na malapit yan. Ito yung study na ginawa ng mga meteorologists from Xiamen University sa China. So, effects of terrain near Taiwan Island on typhoons with different tracks and typhoon waves. Mga alon po ang ibig sabihin yan, okay? So, nakalagay dito, the terrain such as Taiwan Island, nagkakaroon daw ng complex effects sa mga bagyo. Yung, at saka yung terrain effects ay nag-change sa tracks ng bagyo. So, nangyari po yan. Okay? At makikita nyo dito na yung depende kung saan siya dadaan, yung mga middle tracks, yung mga bagyong dumadaan sa middle of Taiwan, yun nagkakaroon ng effect na nakaka-affect po, affecto sa kanyang paggalaw. So, ito yung isang example ng terrain ng Taiwan. Kita ninyo yan, 1,500 meters. That's almost 5,000 feet. Mga 4,900 to be exact. So, yan po ang big contribution ng mga terrain. Nasisira ang circulation o kaya nade-deflect yung galaw niya. Hindi sumusunod dun sa tunay na forecast but bumabalik din po siya. So, noong October 2015, ito yung in-study nila. Yung isa sa taas, yung isa sa baba, but yung sa gitna ang pinaka, talaga. Yan, itong si Dujuan. So, balik tayo dito, close natin ito, punta tayo doon sa topic. Okay, punta na lang po yung website yun, mdpi.com o search niyo about change of track due to the terrain of Taiwan. So, ito yung terrain effect. Okay? So, nakikita niyo dito, yung mga dumadaan ng gitna, grabe yung effect. 80% humihina ang energy o naghina yung lakas ng bagyo. Kaya from 230 to 205 na lang na yun. Baka mamaya 195 na lang o 185. Pag landfall, lalo pa yung hina. Okay? So, ito po yung ginawa ni Dujuan. Ito yung real track, yung pula. Ito yung control track. Okay? Yung smooth track na yan. Pero ito yung ginawa niya. Pagdating niya dito, sumubsub siya dahil sa terrain, then dito siya naglandfall. Siguro humina na siya dyan. Take a look at this. Pareho din, bumaba din. Pero ito, nag-counterclockwise loop kasi malakas siya. Almost a super typhoon. Si Dujuan yata, hindi ko pa na-check kung malakas yung bagyo. Anyway, research lang niyo sa Wikipedia. May topic doon regarding itong si bagyong Dujuan of 2015. Okay? Kasi matagal, kung tatagal pa tayo dito sa ating recording. Zoom out natin. So, yan ang ginagawa ng terrain ng Taiwan. Drawing dito. Nakahati pa yung circulation niya. So, malalaman natin yan. Kasi pag cross niya ng Taiwan, ang mangyayari dito,
pag-cross niya dito, may iwan dito na isang sirkulasyon, tapos mag-reform siya kaagad dito sa may west coast ng Taiwan. So, abangan natin yan. Kasi dito siya nag-landfall, yan o, pakinahati. May naiwan dito sa east, at yung main circulation biglang lumabas dito sa may west. So, that's how yung mga terrain gumagawa sa, kumbaga sinisira niya yung tracking ng direksyon ng bagyo, at yung circulation niya nag-rapid diminish yung kanyang hangin. Okay? So, yan po. For more details, pwede nyo screenshot ito kung ano yung website kung gusto nyo basahin. Yung mga may hilig sa bagyo, mga magbasa ng mga research. Okay? More on operational tayo. But kung may mga bagong research niya, binabasa natin. Kaya natandaan ko, itong ginagawa niya, talagang nangyayari yan lagi. Okay? Kaya yung forecast natin kanina na 8 p.m. dun talaga, actually dito 8 p.m. na yung 10 mag-start to, 11 mag-start na siya. Delayed pa rin ng 2 hours pag landfall. So, most likely hapon na ito, nandito siya, hindi na 8 a.m., 2 p.m. na yan. Kasi baka mamayang 8 a.m. nandito pa siya sa may northern Taiwan. So, kawawa po mga kababayan natin dyan, mga maapektuhan po ng mga pagbaba sa Taiwan. Grabe po ang laki niya. Okay, covered ang buong island nation. So ito, nagbago na yung track. Naiwan yung Pag-asa track, hindi pa yata nag-update kasi 2 p.m. pa po ito. Ito lahat ng Asian agencies, nakita nyo humina na. 230 kanina yung JTWC, 110 knots na lang. Okay, Beijing, 185 na lang. So yan po, nagkaroon po siya ng counterclockwise loop dahil po sa effects ng terrain ng Taiwan. And then later, magla-landfall na po siya. At sana mag-rapid weakening na siya para yung habagat, rapid weakening din. Okay? Tandem yan, in tandem. Pag malakas yung bagyo, malakas din yung habagat. And nasa line of sight. Imagine naghinto siya dito. 20, 21, 22. Okay? So, napakabagal po siya dito. Kaya yung pagbagal niya dito, talagang napapuno yung dating ng habagat. Talagang supang kapal yung mga ulan. Kasi nandito siya, bago siya pumunta dito, nandito pa yung epekto ng habagat. Dito sa may part nito. Pati Bicol affected, ganyan pa. Nung nandito na siya, nandito na yung effect ng habagat. Eksakto na sa may Metro Manila. Tapos area na ito. And pag nandito na siya, at paglabas niya dito, most likely nandito na po yung epekto ng habagat. So, umakit yan. Depende kung nasaan yung bagyo. Okay? So, yan ang Habagat 101. Kapag may bagyo, expect na ninyo. Lalo na pag mabagal. For the past 15 years kasi, kaya wala masyadong grabing effect ang habagat. Kasi mabibilis ang takbo ng bagyo. Pero yung mga mababagal, bihira. Okay? So, hindi natin alam. Kailan i-research yan kung talaga may effect na yung, yung grabing ulan. O dahil lang nag-stationary yung bagyo. Kasi pag stationary din yung ulan. So, pwedeng tataas yung values niyan. So, maraming pwedeng i-research po dito sa nangyari sa bagyong si Karina sa mga young scientist natin, mga meteorologist. So, ito yung extreme rainfall na inaasahan natin na yung Wednesday. Yan po, kasama Metro Manila. And then, bukas po ng Webes, ayan, pawala na, improving na po. Dito na lang po yung grabing ulan at pa-diminish na po siya, lalo na sa Friday at Sabado. Sa Kabikulan, okay na rin ang panahon sa ibang parts ng Visayas. So, mahangin na lang po, dala ng habagat, but enjoy natin ang preskong panahon. Pray natin na sana maging mabuti po ang mga kababayan natin sa Metro Manila at Western Luzon na naapektuhan itong grabing ulan, pati sa may Mindoro, grabe po. Hindi na po ako magbibigay ng mga videos ng mga flooded kasi marami na dyan nagbabatuhan sa social media. Panoorin na lang po ninyo. Focus natin itong weather system. Okay? So, ang rainfall accumulation, ito mo ng ulan. So, ito yung ngayong gabi, 9 p.m. May konting ulan pa rin sa Manila. But bukas, umaga, meron pa rin. Pero mas malakas po dito sa may Ilocos region, Ilocos province. Sa Bicol, okay na, improving ng weather. Silip na yung araw, mahangin, but may mga cloudy skies at little showers pa rin sa hapon o gabi. Kaya bukas ng hapon, may showers pa rin. Metro Manila, medyo improving na po bukas. Okay? Friday, ganun din. Ayan, halos wala na. Mahangin na lang po yan. Dala ng habagat. Hapon, may mga thunderstorms pa rin sa may Cagayan Valley.
lalo na sa Sabado, may mga thunderstorm sa hapon. Usual thunderstorm sa hapon. Okay, but Saturday morning, maganda tingnan mo. Blue skies, sunny days. Monday, mga usual na rin mga thunderstorms. Back to normal tayo, tropical weather. So, ito yung 24-hour rain. Simula 8 a.m. kanina hanggang 8 a.m. bukas. So, alisin na natin itong area na ito. Erase natin yan kasi ang ulan na bukas ay itong area na ito. Yan ang grabing ulan. So, mag-ingat po tayo dyan. Maganda, mga kababayan natin sa Ilocos Region dahil pataas po ang mga grabing ulan from Metro Manila. At sa may Calabarzon, nandito na po yan sa may Ilocos Region dahil po pataas na rin yung bagyo papuntang Fujian Province. But hopefully, humina na yung bagyo para humina na rin yung habagat. Ito yung alon, bukas ng hapon, Huwebes, So, nakita nyo dito, 36, 38, 4 meters. Grabe, talagang mapanganib po sa mga lahat na sakyan pangdagat. Lahat na sasakyan pang dagat, mga mangingisda, huwag mo nang pumalaot. Kahit dito sa may central waters ng ating kapuluan, pwedeng umabot ng 2 meters. So, mag-ingat po. Huwag mo nang pumalaot. But sa weekend, lalo po sa Sabado at Linggo, yan na, diminish na po ang habagat. Balik sa dati na po ang livelihood ng ating mga mangingisda. Okay, at bago tayong paalam, ito ang latest Global Tropics Hazards Outlook Climate Prediction Center for the next 2 to 3 weeks na kung saan yung third week ay highly uncertain. Yung pangalawang linggo ay 50% probability. So, sa pangalawang linggo, July 31 hanggang Agosto 6, wala tayo, okay tayo. Okay? Normal climate sa Pilipinas, normal weather. But dito po sa may Western Pacific, may more than 20% of a tropical cyclone formation. Baka may mabuong bagyo, but 20% lang yan. No worries. Weekly, lalong-lalo na ba ang weekly, valid August 7 hanggang August 13. More than 50% na below average rainfall. Ibig sabihin, nasa monsoon break tayo sa first to second week of August. Walang inaasahan pong mga above average rainfall. Ang habagat, naka-break. Yan po yung dry phase ng Madden-Julian Oscillation na naman. But sa third week or last week of August, baka nandiyan na naman po magbabalikan yan. Usually, ganyan po ang cycle ng mga bagyo sa typhoon season sa ating bansa. May span of 1 month bago magbalikan. Meron 2 weeks na okay ang panahon. Then, last part ng buwan, nandiyan na naman sila. Na-extend lang na yung first week. Actually, umabot pa nga sa 4th week of July. So, hopefully, sana konti rin. Gaya ng sinabi natin noon na ang formation ng mga bagyo na yung 2024 ay below average. Baka 10 to 15 lang po ang pwede mag-form, 11 to 15. And hopefully, sa mga months, pag-start ng peak ng La Nina, sana walang mga bagyo. Kasi nakakatakot, similar tayo sa 2020. Alam natin na 2020, nandyan yung 3 sunod-sunod na bagyo. Si Quinta, si Rolly, at si Ulysses. So, sana hindi na po maulit yun. Okay, so dyan muna natin tatapusin ang ating update. 23 minutes na po ang ating video. At malapit na po ating gabi ng Miyerkules. So, mag-Huwebes na po. At magkita ulit tayo bukas. Baka bukas, final update na po. Itong bagyong si Karina. Kasi lalabas na po siya ng air responsibility bukas ng umaga or afternoon. Huwebes po yan. So, mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Palong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. I hope nasa mabuti kayong kalagayan. At maraming salamat po sa pagpunod ninyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.